700. Eh, pagka window tester, Bibili lang. 400 na. Pero pag split type, Ano lang, pag window type, 4. Pag straight, 7. Tama nga siya, 7. Sabi ko to, mga 700 yan. Kung ako sa'yo, bumili na tayong pressure wash. Ayoko, dapat pambili. paano lang naman yun? Paano ano? Hindi, ibig sabihin. Thousand years later. Umusok na oh. Kasal tayo rito, kita nga lamig. 2,000 years later.